ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi matatawaran ang pagmamahal ng isang magulang. Kahit sariling kaligayahan ay kaya nilang isangkalan, maramdaman lang ang tunay na pagmamahal para sa kanilang mga anak. Ikaw kabarangay, sa anong paraan mo naramdaman ang pagmamahal sa iyo ng magulang mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. Simula po nang magkasama kami ng nanay ko ay isa na rin sa naging bonding namin ang pakikinig ng mga kwento ninyo. Sa katunayan nga po ay nagpaparamihan pa kami ng mama ko ng napakinggang kwento sa Spotify at YouTube channel ninyo. At every time na nakikinig kami ay para na rin po kaming nanonood sa TV dahil magagaling din po ang mga voice actors sa inyong programa. Tawagin niyo na naman po ako sa pangalang Minet. 30 years old ako na mangyari ang kwento ko at taga-Subic, Zambales po ako noon. Pero ngayon ay nandito na ako sa Maynila. Kung ano man yung dahilan ng pag-alis ko ay ikakwento ko na lamang po sa inyo. Pero bago yon ay gusto ko lamang pong i-describe ang itsura ko para kahit papaano ay magka-ideya yung mga nakikinig ngayon. Maputi po ako, hindi katangusan ng ilong, singkit ang mga mata na nakuha ko sa tatay kong Japanese. At mahaba ang alon-alon kong buhok. Napansin ko nga po na karamihan sa mga sumusulat sa inyo ay naghahanap ng mga artistahing medyo nahahawig sa kanila. Kaya naisip ko pong humanap din po ng sa akin. Hindi naman sa kamukhang kamukha pero may anggulo lang na nahahawig ako kay Kate Valdez. Tungkol naman sa tatay ko ay hindi ako nagkaroon ng pagkakataong makilala ito dahil masyado pang bata si mama noong ipinagbuntis niya ako. 16 years old pa lamang siya noon at hindi rin siya pinanagutan. Tawagin niyo na lamang po si mama sa pangalang Amanda. Nagkakilala raw sila ng tatay ko nang minsan siyang pumasyal sa Subic Bay. Hanggang sa magkayaan na silang kumain sa labas at kalaunan nga ay may namagitan na sa kanilang dalawa. Ang kaso ay hindi na raw niya nakita ang tatay ko matapos yung huling gabi na nagkasama sila. Nang pinanganak ako ni mama, iniwan niya ako sa mga pinsan niya na batalik ninyang mga kaibigan para lumipad patungo ng Japan at magtrabaho doon bilang isang entertainer. Uli lang lubos na siya at wala ring malapit na kamag-anak bukod sa mga pinsan niyang yon. Bagamat mga prostitute, yung mga pinsan niyang nagpalaki sa akin ay naging istrikta sila at hindi ako pinayagang magka-boyfriend hanggang sa makatapos ng high school. Nagpapadala na lamang noon ng pera si mama para sa pag-aaral ko. Hindi naman siya nagkulang sa suportang pinansyal at nasusunod din ang mga luho ko noong panahon na yon, Papa Dudut. 25 years old na ako nang umuwi sa Pilipinas si mama at hindi na muli pang bumalik sa Japan. Ginamit niya yung naipon niyang pera para magpatayo ng maliit na beer house. Kasama niya sa negosyo ang boyfriend niya. Nakapag-college naman ako at nagtapos sa kursong hospitality management pero hindi ko yon ginamit para maghanap ng trabaho. Puro gala, gimmick with friends ang ginawa ko at nagagawa pang mag-travel. Hindi pa rin ako nagkatrabaho kahit nasa hustong edad na rin po ako noon. Kampante kasi ako noon dahil sa suporta ni mama at pakiramdam ko ay hindi ko pa naman yon kailangan. Hanggang sa hindi ko na lang namalaya na 5 taon na akong ganon lang ang pinagkakaabalahan sa buhay, Papa Dudut. Mula nang mag-for good na si mama dito sa Pilipinas ay doon na ako tumira sa bahay na nabili niya sa Subic. May kaliitan lamang yon, may 2 kwarto at iisa lang ang banyo.
Maayos naman kami noong una hanggang sa unti-unti na kaming nagkaroon ng sumbatan. Kaya napilitan na akong maghanap ng trabaho, Papa Dudut. Swerte naman akong natanggap bilang waitress sa isang restaurant na pagmamay-ari ng boyfriend at kasosyo ni Mama sa beer house na si Joko. 40 years old pa lamang ito noon at mas bata ng 6 na taon kay Mama. At si Joko nga ang dahilan kaya natanggap ako sa restaurant kahit na wala pa akong experience sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Han, nandyan ka ba? Parang may tao sa labas. Baka guni-guni ko lang yon. Han, papasok na ako ha. May susi naman ako dito. Ay, si Joko lang naman pala. Paano kaya ako lumabas ako ng nakatapis lang ng tuwalya? Tingnan ko lang kung di lumuwa mga mata niya. Minette, pasensya ka na ha. Pumasok na ako. Kala ko kasi si Amanda lang yun nandito. Okay lang. Di ka naman iba sa amin. Tsaka welcome na welcome ka dito, no? Kaso, wala rito yung hinahanap mo. Nasa beer house pa. Ganun ba? Anong oras kaya siya makakauwi? Bakit hindi mo i-chat o kaya tawagan? Hindi ka naman siguro makaka-istorbo sa kanya. Ikaw naman yan eh. Ay, teka, ba't nakatayo ka lang dyan sa may pinto? Halika, upo ka sa sofa namin, oh. Tabi tayo. Salamat. Salamat ka dyan. Lagi ka naman nandito, no? Di ka man lang ba magbibihis? Oh, sorry. Naiilang ka ba na nakatapis lang ako ng tuwalya? Hindi naman. Ikaw, baka mailang ka. Pasensya na talaga't naabala pa kita. Mukhang kakatapos mo lang maligo eh. Okay lang, no? Bisita ka kaya namin. Huwag mo nang isipin yun. Carry lang sa akin yung nakaganito. May pagkakapareho pala kayo ng mama mo. Ganito rin ba siya sa'yo pag kayo lang? Oo. Minsan nga, wala pa kahit Huwag mo anong… nang ituloy. Kung ano lang yung itatanong ko, yun lang ang sasagutin mo. Okay ba yon? May tatanong ka pa pala. Ano to, interview? Hindi naman. Na-curious lang ako kung paano kayo nagkakilala ng nanay ko. Hindi ko naman kinakahiya na entertainer siya eh. Gusto ko lang malaman kung… Parang alam ko na kung ano yung tinutumbok mo. Yung gusto mo bang itanong kung naging customer ako ni Amanda? Nakuha mo. Galing mo doon. Nagkakilala kami sa Japan nung nagkaroon kami ng 3-day trip doon. Tapos may pinuntahan akong bar kasama yung mga kaibigan kong Hapon. At doon ko nga siya nakilala. In-entertain niya ako. Mabait naman siya at nagustuhan ko rin siya agad. Pero aware ka naman siguro sa edad niya, no? I mean, mas matanda siya kesa sa'yo. Tungkol dyan, hindi naman siya nagsinungaling sa akin. Sinabi niya agad yung totoong edad niya nung nagkaka-interest pa lang ako sa kanya. Ang totoo nga niyan, hindi ako naniwala nung sinabi niyang 46 na siya. Kung paglalapitin kasi kayong dalawa, parang nakatatandang kapatid mo lang siya eh. Ganon? Ako, kung di mo alam yung totoong edad ko, ilang taon na ako sa tingin mo? Parang mukha kang 25. Ikaw talaga? Pinapakilig mo ko. Ha? Wala. Natuwa lang ako sa sinabi mo. May tatanong din sana ako sa'yo. Ano naman yon? Bakit hindi ka pa nagkaka-boyfriend? Actually, nagkaroon na. Hindi lang alam ni Mama at saka nung mga tita ko na nagpalaki sa akin. Bakit sinekreto mo pa sa kanila? 30 ka na nga eh. Kung tutuusin, pwede ka nang mag-asawa. Kaya sigurado ako na di ka na nila pakikialaman pa. Kala mo lang yun. Sa sobrang strikta ng mga tita ko, sure ako nakikilatisin muna nila yung magiging boyfriend ko. Yung unang boyfriend ko noon, di rin naman kami nagtagal. Wala pa nga kaming 2 buwan nung nag-break kami. Talaga? Nakakailang boyfriend ka na ba? 3. 3? Tapos lahat yun? Di alam ni Amanda?
Oo nga. Ang OA mo ah. Parang gulat na gulat ka pa obvious naman na may pagka-wild ako. Sabi ko nga, Papadudod 5 years na sila ni Mama pero duda pa rin ako noon kay Joko. Kaya naman tuwing may pagkakataon ay palagi akong may ginagawa para itest kung gaano siya kaloyal sa nanay ko. Noong nagkausap kami ay hindi ko naman talaga intensyon na akitin siya para magustuhan niya ako. Ang gusto ko lang malaman ay kung madadala pa rin siya noon sa pangaakit ng ibang babae kahit mahal na mahal niya si Mama. Hindi bang kami malapit ng nanay ko sa isa't isa ay hindi ko rin naman gugustuhin na paglaruan na lamang siya ng sinumang nakakarelasyon niya. Hanggang sa umabot na ako sa puntong inakit ko na si Joko. Kami lang kasing dalawa noon ang laging naiiwan sa bahay dahil busy sa beer house ang nanay ko. Madalas na siyang pumupunta sa amin at doon na rin natutulog. Dinaan ko lang sa inuman noong oras na yon yung pangaakit ko sa kanya. Hindi ko naman inaasahan na mauuwi sa kama at may mangyayari sa aming dalawa ng gabing yon. Nang mahimasmasan ako ay buti at hindi pa nakakauwi ang nanay ko. Kaya napabalikwas ako. Sinabihan ko si Joko na huwag na lang babanggitin kay Mama ang nangyari at kalimutan na lang din namin yon. Sobra ko na guilty sa ginawa ko at nadala na rin kasi ako noon ng kalasingan. Ilang beses kong sinubukang sabihin kay Mama yung tungkol sa pangaakit ko kay Joko pero hindi nagtutugma yung oras namin. Tulog na ako tuwing uuwi siya at sa umaga naman ay lagi rin siyang wala. Hanggang sa naisipan ko na lamang napuntahan siya sa beer house at doon na rin kausapin. Pero hindi ko inaasahan na maaabutan ko siyang may kalampungang lalaki. Alam ko naman na entertainer siya noon sa Japan pero dahil may sarili na siyang beer house, hindi naman niya kailangan na mag-entertain pa ng customers. Kaya sa tingin ko ay karelasyon niya ang lalaking na tiyempohan kong kalampungan niya noon. Naisip ko noon na patas lang naman pala sila ni Joko. Kaya sa halip na makonsensya ay in-enjoy ko na lamang yung mga nagawa namin. Binawi ko ang desisyon ko na iwasan na si Joko dahil aminado naman ako noon na gusto ko na rin palagi siyang kasama. Umabot yon ng ilang buwan na hindi pa rin nalalaman ni Mama Papadudot ang nangyari sa aming dalawa. sabi ko naman sa'yo kahit huwag ka nang magpalit eh. Uy, di pwede no. Baka mapagkamalan pa ako na alalay mo. Tingnan mo nga ang gara ng suot mo. Tapos ako, suot ko pa tong uniform sa restaurant. May paraan naman para hindi ka mapagkamalang alalay ko eh. At ano naman yung naiisip mo? Hahalikan na lang kita sa harap ng mga tao para di ka mapagkamalang alalay. Hangarin naman ako sa kakapalan ng mukha mo. Alam mo, buti na lang talaga hindi ako pinag-iinitan sa restaurant kahit na lagi mo kong sinusundo sa kalagitnaan ng pagtatrabaho ko. Di naman siguro nila gugustuhin mawalan ng trabaho. Yabang mo naman. Biro lang. Pero hindi naman nila yung dapat gawin kasi di nasakop ng trabaho nila yung pag-usapan pati love life ko. Sa bagay, tama ka rin naman. Tsaka, ang hirap din kasi kung papanoorin ko lang yung pinakamagandang waitress sa restaurant ko. Totoo? Oo, kaya huwag ka na magpalit ng damit. Pwede ba naman yun? Gusto ko maganda ako sa date natin. Lagi ka namang maganda. Bolero? Uy, hindi ah. Totoo yun. Oo na. Alam mo, good timing yung pagsundo mo sa akin eh. Wala rin naman kasi kung gana magtrabaho kanina. Bakit naman? Napapagod ka na ba? Sabihan mo lang ako. Pwede naman kitang tulungan na makahanap ng ibang trabaho. Yung totoo? Ayoko na maging waitress. Feeling ko kasi may mas maganda pang nakalaan sa akin eh. Hindi yung ganito lang. Nakapag-aral ka naman, di ba? Nakatapos ka ng college. Bakit hindi mo gamitin yun? Ewan ko.
Di ko pa talaga nakikita yung sarili ko na nagseseryoso sa trabahong kalain ng tinapos ko. Baka na-stress lang ako masyado kaya ganun. Kung gusto mo, sa akin ka na muna magtrabaho. Ha? Sa'yo naman talaga ako nagtatrabaho, di ba? Ikaw yung may-ari ng restaurant. Hindi yun. Ang ibig kong sabihin, yung sa akin mismo. Ibibigay ko lahat ng kailangan mo. Lahat ng gusto mo. Parang sugar daddy kita, ganon? Siguro, Ano namang kapalit? pasayahin mo lang ako sa kahit anong paraan na kaya mo. Wow! Pero, matanong ko lang ha, di ka ba masaya sa nanay ko? I mean, nabobore ka ba sa kanya? Ay, medyo. At dun sa tanong mo kung masaya ako sa kanya, dati oo. Pero mula nung naging busy na siya sa beer house, halos wala na siyang time para sa akin. Kung di pa nga ako pupunta sa inyo, wala. Hindi kami magkakasama. Buti na lang nandyan ka. Alam mo, kung ano man yung naging pagkukulang sa'yo ni Mama, pupunan ko yun. Kasi magkaiba kami. Ako, ikaw yung priority ko. Si Mama, yung beer house. Di ba masaya yon? Gusto ko yan. Basta, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong bilhin o kung saan mo gusto pumunta. Huwag lang sa ibang bansa ha. Baka kasi magtaka si Amanda kapag matagal tayong nawala. Oo na. Saka marami pa namang pwedeng puntahan dito sa Pilipinas. Pwede tayo sa Palawan, sa Siargao. Yung mga di ko pa napupuntahan. O sige, pupuntahan natin lahat yan. Papadudot, sobrang saya ko noon na may isa pang kagaya ni Joko na handa akong dalhin kahit saan na gusto kong pumunta. Handa rin siyang ibigay lahat ng gusto ko at napakasimple lang ng kapalit noon. Sa totoo lang ay hindi naman mahirap para sa akin na paligayahin siya. Hindi rin siya mahirap mahalin. Pero may bahagi ng pagkatao ko na pumipigil sa nararamdaman ko para sa kanya. Malaya kaming nakakapag-date ni Joko dahil lagi namang busy sa beer house si Mama. Hindi na rin siya natutulog sa bahay gaya ng madalas niyang ginagawa nung wala pang namamagitan sa aming dalawa. Pero minsan, kapag naglalambing sa kanya ang nanay ko ay wala na siyang magawa kundi ang magstay sa bahay namin. Pagtulog na si Mama ay lumalabas siya ng kwarto at pumupunta sa akin. Doon na siya nagpapaumaga pero nag-iingat pa rin siya na mahuli kaming magkasama. Tungkol naman sa trabaho ko ay nag-decide ako na tapusin ang isang buwan ko sa restaurant ni Joko. Pero nakarating sa akin yung usap-usapan ng mga katrabaho ko na may relasyon na kaming dalawa kaya hindi na raw sila magtataka kung bigla na lamang akong ma-promote at mag-reyna-reynahan sa restaurant. Gusto ko silang patulan pero pinigilan ni Joko at sinabing wag na lamang yon pansinin. Kaya kahit may 2 linggo pa sana akong ipapasok doon ay nag-resign na lamang ako. Nangako naman siya na susustentuhan na lamang niya ako habang wala pang nahahanap na trabaho. Aaminin ko na noong una ay wala pa talaga akong nararamdaman para sa kanya, Papa Dudut. Wala akong kahit na anong bahid ng pagmamahal na nararamdaman. Kaya hindi ako pumapayag na maulit yung nangyari sa aming dalawa. Pero aaminin ko, Papa Dudut, na habang tumatagal ay unti-unti na rin akong nahuhulog sa kanya. Habang tumatagal ay nagkakagusto ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nung iba na ang nararamdaman ko para kay Joko ay naisip ko na tigilan na yung ginagawa namin. Kahit kasi masaya ako sa ganong klase ng setup namin ay mali pa rin yun dahil may relasyon pa rin sila ng nanay ko. Umabot na rin ako sa puntong gusto ko na siyang iwasan pero hindi ko yun magawa dahil naging sugar daddy ko na siya. Siyang nagbibigay ng lahat ng mga kailangan ko. Hindi siya pumapalya, mapadamit, bag, sapatos. Lahat ng luho ko, ayaw ko na rin bumalik sa restaurant o di kaya ay maghanap pa ng ibang trabaho.
Bukod kasi sa maliit lamang ang sasahurin ay nai-stress pa ako at masyadong napapagod kaya hindi ko na pinakawalan pa si Joko. Dahil sa luhong tinatamasa ko ay hindi ko na naisip pa ang posibleng maging reaksyon ni Mama kapag nalaman niya na may relasyon kami ng boyfriend niya. Papadudot nung una ay umuubra pa yung pagtanggi ko kay Joko kapag hinihiling niya na may mangyari sa amin. Pero nang tumagal-tagal ay hindi na ako nakakatanggi sa mga aya niya. Hanggang sa ilang beses din yung nangyari at minsan ay doon pa mismo sa bahay ng nanay ko. Ginagawa namin yon kapag busy siya sa beer house tuwing gabi. Kapag alam ni Joko na pauwi na siya ay saka naman ito aalis para hindi na sila magpang-abot pa. Pero hindi ko rin maitatanggi na nagselos ako nang sabihin ng nanay ko na nag-propose na si Joko sa kanya. Nakakainis mang isipin pero sa kabila ng ginagawa namin at kahit malinaw na mas gusto niya ako kesa kay Mama ay wala pa rin siyang balak na hiwalayan ng nanay ko. Dumagdag pa yung sinasabi ni Mama na magpapakasal na sila. At tungkol naman sa relasyon namin, kahit anong pagtatago pa ang gawin namin ay lumabas pa rin yon sa hindi inaasahang pagkakataon, Papa Dudut. Kumusta naman yung trabaho mo sa restaurant ni Joko? Okay naman, Ma. Wala ka bang nagiging problema sa mga katrabaho mo? Bakit naman ako magkakaroon ng problema sa kanila? Kasi maldita ka. Kaya hindi ako naniniwalang nakakasundo mo lahat ng katrabaho mo. Ma naman, kapag trabaho, trabaho lang. Hindi ako nakikipag-away sa kanila. Hindi nga ba? O may pumoprotekta sa'yo doon? Anong ibig niyong sabihin? Alam ko na may namamagitan sa inyo ni Joko. Paano mo naman nasabi, Ma? Minette, akala mo ba talaga ganun ako kamanhead para hindi ko maramdaman na parang ayaw na sa akin ni Joko? At nahuli ko kayo, dito mismo sa bahay, doon sa sofa. Gusto mo bang idetalye ko pa kung paano ko nakita yung kababuyan nyo? Ma, kumakain tayo. Pwede bang mamaya na lang? Lumayo tayo sa pagkain. Halika, doon tayo sa sala mag-usap at wag kang magsisinungaling sa akin. Ngayon wala na tayo sa pagkainan. Sige, magsalita ka. Ipaliwanag mo sa akin yung nakita ko na pareho kayong walang saplot dito sa sala habang... Paano? Umuwi ako na ng maaga. Para sana makasabay naman kita sa paghahaponan. Akala ko kasi pagod na pagod ka lagi sa trabaho mo at halos di na tayo nagkikita. Pero iba yung inabutan ko. Gusto mo malaman kung ba't ko yun ginawa? Ginawa ko yun para malaman ko nung klase ng lalaki yung balak mong pakasalan. Pero anong ginawa niya? Pinakitaan lang ng konting laman. Ayun, bumigay na. Hindi ko intensyon na agawin siya sa'yo, Ma. Ayokong masira kayo pero sa ginawa niya, pakakasalan mo pa rin ba siya? Hindi kanya deserve. Manloloko siya. Anak. Bakit, Ma? Hindi ka ba naniniwala sa akin? Anak mo ako. Alam ko matagal tayong hindi nagkasama at hindi rin maganda yung relasyon natin pero hindi ko naman hahayaan na mapunta ka lang sa ganung klaseng lalaki. Naniniwala ako sa'yo, anak. Pero hindi mo naman kailangan isangkalan yung sarili mo, lalo na yung katawan mo. May nangyari pa rin sa inyo ni Joko. Paano kung mabuntis ka? Ma, wag niyo na akong alalahanin. Nagpipilis ako. Tsaka boyfriend mo pa rin naman si Joko kaya nag-ingat ako. Pero nak, may tatanong lang sana ako sa'yo. Huwag mo sanang mamasamahin. Ano yun, Ma? Isang beses lang ba na may nangyari sa inyo ni Joko? Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Ma. Baka naman masyado mo nang inaabusong sarili mo sa trabaho. Sabi sa akin ni Joko, panay overtime ka pa raw. Sinabi niya yon? Oo. Nak, hindi mo naman kailangang bugbugin yung sarili mo sa kakatrabaho. Alam kong nagkasagutan tayo nung nakaraan, kaya napilitan ka nang maghanap ng mapapasukan pero baka naman magkasakit ka na sa ginagawa mo. Okay lang talaga ako, Ma. Huwag niyo na akong alalahanin.
Ikaw pa nga dapat yung pagsabihan ko kasi masyado ka nang busy sa beer house. Parang hindi ka na nga nagpapahinga eh. Kaya ko naman sarili ko. Yung tanong ko kanina, hindi mo pa sinasagot. Naman, syempre, isang beses lang may nangyari sa amin. Nung nakita mo kami, yun lang yun. O siya, pasensya ka na ako na pagdudahan ko pa yung intensyon mo. Hayaan na natin yun, Ma. Ano, kain na tayo uli. Mabuti pa nga. Papa Dudut, ganun lang kabilis natapos yung drama namin ng nanay ko ng gabing yon. Hindi ko alam noon kung naniniwala nga ba talaga siya sa mga sinabi ko. Pero kumapit ako sa katiting na pag-asang hindi niya kami mabubuko ng boyfriend niya. Pero kahit nakalusot ako sa mga paratang niya, alam ko na hindi pa rin ako ligtas kapag kinumpronta na niya si Joko. Umiwas ako kay Joko, ilang beses pa itong nag-message at tumawag sa akin. Pero hindi ko na yon sinasagot pa. Hindi rin ako nag-i-stay noon sa bahay para hindi niya ako malapitan. Hanggang sa dumating na nga ang araw na kinakatakutan ko, Papa Dudut. Kinausap ni Mama si Joko at kinumpronta tungkol sa ginawa naming dalawa. Doon ko napagtanto na naniwala nga sa akin ng nanay ko pero gaya ng inaasahan ko. Nagsabi ng totoo ang boyfriend niya kaya lumabas na rin ang totoo na may relasyon kaming dalawa. Nalaman na rin niya na hindi lang isang beses na may nangyari sa amin ni Joko at ang mas malala pa. Inamin nito na sa aming dalawa ni Mama ako na ang mas mahal nito at gustong makasama. Galit na galit si Mama sa ginawa kong pagsisinungaling kaya hindi na siya nangiming palayasin ako sa bahay. Dahil kahit si Joko ay hindi ko na malalapitan. Lakas loob akong bumalik sa mga tiyahin kong nagpalaki sa akin para doon muna pansamantalang makituloy ng mga oras na yon. Pero noong nalaman nila ang tungkol sa pakikipagrelasyon ko kay Joko at ang panlolokong ginawa ko kay Mama ay hindi nila ako kinonsinti. Pinagsabihan nila ako at kinumbinsi na gawin ko kung ano ang tama, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Pwede ba tayong mag-usap? Wala na tayong pag-uusapan, Minet. Please naman oh. Kahit sandali lang. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin, ha? Sa pambabaligtad mo ba sa akin? Sige, para mas maging malinaw kung paano mo ko pinagmukhang tanga. Choco. Bakit? Totoo naman, di ba? Isinangkalan mo ko para iligtas ang sarili mo. Sinabi sa akin ni Amanda lahat ng pinag-usapan nyo. Lahat ng sinabi mo. Napakabuti mo namang anak para itest yung loyalty ko sa nanay mo. So ngayon iinsultuhin mo ko? Sa pagkakaalala ko na-enjoy mo rin naman yon. Oo, kasi akala ko totoo ka sa akin. Alam mo, nakakalito na nga eh. Hindi ko alam kung sinusubukan mo nga lang ba ako o sinadya mo akong akitin para masira yung relasyon namin ng nanay mo. Sige, aminin ko yung totoo. Nung una, balak ko lang natuksuhin ka para subukan ka. Kasi kahit hindi kami ganun kaayos ng nanay ko, ayoko namang mapunta siya sa isang manloloko. Pero habang tumatagal, nagugustuhan ko na yung ginagawa natin. Nagugustuhan na kita. Alaga? Bakit hindi yun yung sinabi mo kay Amanda? Sana pala nagsinungaling na lang din ako at idiniin kita. Tutal, baligtaran lang din naman yung gusto mo. Wala na akong choice nun. Nasukol na ako ni Mama. Nakita niya tayo kaya wala na akong maisip na pwede ko pang idahilan sa kanya. Kaya okay lang na ako yung magmukhang masama? Alam mong di yan yung intensyon ko. Hindi eh. Gusto mong iligtas siyang sarili mo. Kaya pinagmukha mo akong masama. Sana sinakyan mo na lang yung sinabi ko sa kanya. Eh di sana hindi na naging komplikado, di ba? Hindi porket mahal kita magsisinungaling na ako para sa'yo. Mas mabuti na rin malaman ng nanay mo yung totoo. Nakita mo naman yung nangyari, di ba? Nagkasira na kami ng nanay ko.
Pinalayas niya ako sa bahay niya. Yun ba yung gusto mo? Walang magandang maidudulot kung magsisinungaling pa tayo sa kanya. So ano, okay na kayo ni Mama? Kasi nilaglag mo ako. Galit siya at nakipaghiwalay na rin siya sa akin. Ano? Hindi ka ba naniniwala kaya natahimik ka na lang dyan? Pasensya ka na. Natakot lang din kasi ako na magkasira kami ni Mama. Hindi rin naman maaayos yung relasyon nyo kung paninindigan mo pa yung kalokohan mo eh. Sorry kung naging makasarili ako. Hindi mo rin naman ako masisisi kung nagalit ako sa ginawa mo. Masakit yun. Akala ko okay tayo. Okay naman tayo eh. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang akala ko kasi, kapag nabuko tayo ng nanay mo, ipaglalaban mo kung anong meron tayo. Mahirap yung gusto mong mangyari. Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin si Mama, di ba? Hindi kami pwedeng magkasira. Siya na nga lang yung magulang na meron ako eh. Hindi ko naman sinasabi na kailangan mong sirain yung relasyon nyo ng nanay mo. Ang sa akin lang, sana alam mo rin kung paano harapin yung ginawa mo. Hindi ka na bata para manisin ng iba kapag may nagawa kang pagkakamali, para lang hindi ka mapagalitan. Kaya nga sorry na, di ba? Ano pa bang gusto mong gawin ko? Gusto ko lang malaman kung anong plano mo, ngayong alam na ni Amanda na may relasyon tayo. Plano? Eh hindi pa naman ganun kaseryoso yung relasyon natin, di ba? Ano? Akala ko ba mahal mo ko? Sinabi ko ba? Sige nga, kailan ko sinabi sa'yo na mahal kita? O ano, natahimik ka ngayon? Kasi hindi kita mahal. Gets mo? Papadudot hanggang sa pagkakataong yon ay tinanggi ko pa rin ang tunay kong nararamdaman para kay Joko. Naguguluhan pa rin kasi ako noon. Nagtatalo ang puso't isipan na meron ako at hindi ko alam kung tama ba. Nabigyan ko ng pagkakataon ay pagpatuloy ko yung relasyon namin habang nasasakta naman ang nanay ko sa paghihiwalay nila. Iniwasan ko si Joko kahit na ang kapalit noon ay kawalan ng magsusustento sa mga luho ko. Sinubukan kong maghanap ng ibang trabaho at marami akong inaplayan pero sa isang supermarket ako natanggap bilang kahera. Pinagtiyagaan ko ang mababang sahod roon na pinagkakasya sa pagrenta at iba pang mga gastusin. Sa unang 2 buwan ay nagpatuloy ako sa pagtatrabaho pero habang patagal ng patagal ay nagigipit na rin ako noon, papadudot. Masyado akong nanibago na wala ng sugar daddy na nagbibigay ng lahat ng kailangan ko. Kaya naman sa halip na magpakatinuna ay muli na naman akong nakaisip na gumawa ng kalokohan. Sinubukan kong humanap ng bagong sugar daddy sa isang dating app. Hindi yun naging madali nung una, may mga nakilala naman ako pero lagi kong hinahanap sa kanila yung mga katangian ni Joko. Hanggang sa may isa nga akong nakilala na mabait din at handang ibigay ang lahat ng luho ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nakilala ko ang Phil-Am na si Nathan. Noong malaman ko na maganda ang estado niya sa buhay ay hindi ako nagdalawang isip na makipagrelasyon sa kanya. Gaya ng gusto ko ay nasunod ang luho ko sa kanya. Bukod pa roon ang allowance na ibinibigay niya kada linggo. Unang kita pa lamang sa akin ni Nathan ay nahulog na ang loob niya. Kaya naman tumagal ang relasyon namin kahit na hindi ako pumapayag na may mangyari sa aming dalawa. Ewan ko ba, papadudot. Gwapo naman si Nathan at alam ko na mabuti rin siyang tao. Pero wala akong maramdaman kahit konting kilig man lang sa mga ginagawa niya. Hindi tulad kay Joko na nai-excite ako tuwing nagkikita kaming dalawa. Hanggang sa may isang pagkakataon na lumabas kami ni Nathan para mag-date sa isang restaurant kung saan ko nakita si Joko kasama si Mama. Halos wala akong maintindihan sa mga sinasabi noon ni Nathan dahil ang buong atensyon ko ay nakatuon lamang sa kanilang dalawa. Nahuli ko yung pasimpleng pasulyap ni Joko sa direksyon ko pero agad din naman siyang umiwas ng tingin. Pagkatapos ng date namin ni Nathan ay doon ko na-realize na hindi ko pa rin talaga
natatanggal sa sistema ko si Joko. Kahit may iba na akong kasama ay siya pa rin palagi ang naiisip ko. Pilitin ko mang itanggi pero nami-miss ko ang presensya niya. Gusto ko siyang makausap ulit noon pero para magawa ko yon ay kinakailangan ko munang harapin ang nanay ko. Pero tuwing naiisip ko yung ginawa niyang pagpapalayas sa akin, bumabalik din yung sama ng loob ko sa kanya. Isang gabi, nang umuwi ako sa inuupahan kong apartment, nagulat ako na nasa labas si Mama at hinihintay ako, Papa Dudut. Anong ginagawa niyo rito? Tsaka, paano niyo nalaman na dito ako nakatira? Nasabi sa akin ng mga tita mo, anak. Sa loob na lang tayo mag-usap. Maliit lang pala tong inuupahan mo. Ayaw mo bang bumalik na lang sa bahay? Maupo muna kayo dyan sa sofa. Nak, kumusta ka naman dito? Okay na okay ako rito. Nakakakain ka pa ba ng maayos? Makapagtanong ka naman, parang di ko kayang buhayin yung sarili ko. Hindi naman ganun yung ibig kong sabihin. Baka lang kasi wala ka ng oras na magluto kasi pagod ka na sa trabaho. Pwede ba? Huwag kang umakto na parang concerned ka pa sa akin. Pinalayas mo nga ako, di ba? Kaya di mo kailangang magpanggap. Anak, please naman. Kung nandito ka para makipag-ayos sa akin, hindi na kailangan. Mas okay nga ako pag malayo sa'yo eh. Sa inyo ni Joko. Nga pala, nakita ko kayo sa restaurant last week. Mukhang okay na kayo ah. Nagkabali ka na ba kayo? Humingi na ng tawad sa akin si Joko pero magkaibigan na lang kami ngayon. Ikaw, hindi ka ba nagsisisi sa ginawa mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako magsisisi kung tutuusin nga? Patas lang naman kayo ni Joko. Nagloko ka rin naman. Nakita kita sa beer house. May ka-table kang lalaki at sigurado ako na hindi yun basta customer lang. Minette, alam mo naman kung anong trabaho. Oo nga pala. Prostitute ka. Kaya bakit pa ako magtataka? Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Yung trabaho kong yun ang bumuhay at nagpaaral sa'yo. Ay, nandito na naman tayo sa sumbatan drama mo, Ma. Alam mo, kung isusumbat mo lang din naman lahat ng nagawa mo para sa akin, sana di ka na lang nagpakamagulang. Pwede mo naman akong pinamigay na lang nun kina tita. Wala kang alam sa pinagdaanan. Gasgas na yan. Lahat naman tayo may makabagbag damdaming kwento kaya di mo na yan magagamit sa akin. Sige, hindi ako magkukwento. Mas mabuti pa nga na wala kang alam sa nangyari. So bakit ka nga nandito? Nandito ako para alamin kung sino yung lalaking kasama mo nung nakita kita sa restaurant. Anak, kung nagigipit ka ngayon, pwede namang Ma, kitang... please! Huwag niyo nang pakialaman pa yung buhay ko. Matanda na ako at kaya ko na magdesisyon para sa sarili ko. Hindi kita kailangan. Wala akong masamang intensyon sa sinabi ko. Gusto lang kitang paalalahanan. Tigilan mo na yung paghahanap mo ng sugar daddy. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan kita ng allowance mo. Hindi mo na kailangang magpagamit sa lalaki para sustentuhan ka. Hinayaan lang naman kita magtrabaho para sana matuto ka at maranasan mo kung gaano kahirap kumita ng pera. At hindi naman yun nangyari. Tama? Anak, please naman. Ayoko lang na matulad ka sa akin. Para sabihin ko sa'yo, magkaiba tayo. At hindi ako matutulad sa'yo. Bakit? Akala mo ba nagpapagamit ako kay Nathan? Anak, sa una lang yan. Kukunin niya lang yung tiwala mo pero kapag tumagal na, hindi ka na makakatanggi sa mga gusto niyang ipagawa sa'yo. Kaya please anak, umuwi ka na sa atin. Kung kinakailangan kong bayaran lahat ng nagastos ng lalaking yun sa'yo, gagawin ko para tigilan ka na niya. Umalis ka na! Sige, aalis na ako. Pero sana pag-isipan mo yung sinabi ko, anak.
At bago ko umalis, may gusto pa sana akong sabihin sa'yo. Ano pa? Sana, tinanggap mo na lang si Joko. Mabuti siyang tao. At kung siya talaga sana yung gusto mo, mas mapapanatag ako. Papadudot na paluha ko sa mga sinabing yon ng nanay ko. Hindi ko akalain na manggagaling yon mula sa kanya dahil alam ko naman kung gaano niya kamahal si Joko. Pero dahil sa mga nangyari ay mas lalo akong napaisip. Doon ko napagtanto kung gaano ko ka-unfair sa nanay ko at pati na rin sa lalaking natutunan ko nang mahalin. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Mama ay parang nalinawan ako kahit papaano. Kaya naman nang ayain ulit ako ni Nathan para mag-date ay tinanggihan ko na siya. Hindi ko na rin sinagot lahat ng mga tawag niya at hindi na rin ako nag-reply sa mga mensahe niya. Hanggang sa umabot na ng halos 1 buwan ang hindi ko pagpansin sa kanya. At hindi nga nagtagal ay huminto rin siya sa pangungulit niya sa akin. Para ako nabunutan ng tinik nang hindi na magparamdam pa si Nathan. Pero kahit malaya na ako noon ay hindi ko pa rin magawang kausapin si Joko dahil hindi ko alam kung papaano siya haharapin pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa aming tatlo ng nanay ko. Nag-focus na lamang muna ako sa trabaho ko at unti-unting sinanay ang sarili ko na hindi umaasa sa pera ng ibang tao. Hanggang sa dumating ang isang pagkakataon na naging customer namin si Joko sa supermarket. Pero dahil bawal kaming makipagkwentuhan sa oras ng trabaho, sinamantala ko na lamang ang pagkakataong yon para imbitahan siya na kumain sa labas, papadudot. Joko, salamat ha, nakapunta ka. Siyempre naman, minsan ka na nga lang manlibre, tatanggihan ko pa ba? Pasensya ka na ha. Ito lang kasi yung kaya ko. Alam mo naman, dami ring gastusin tapos di pa kalakihan yung sinasahod ko. Ano ka ba? Okay lang, di naman ako nagrereklamo. Tsaka na-miss ko rin talaga kumain sa fast food. Kumusta ka na nga pala? Eto, nag-a-adjust pa rin sa pagiging independent ko. Nagalok naman ng tulong sa akin si Mama pero tinanggihan ko. Galit ka pa rin ba sa kanya? Ay, alam mo, sa totoo lang, wala naman talaga akong karapatan na magalit sa kanya. Ako yung may kasalanan, hindi siya. Siguro, nadala na lang din ako ng pagtatampo ko nung matagal siyang nawala kaya nung nagkasagutan kami, sumabog din ako. Huwag mo sanang mamasamain pero tama ka. Hindi ka dapat magalit kay Amanda. Alam ko lahat ng pinagdaanan niya bago siya makauwi dito sa Pilipinas. Nga pala, may nabanggit kasi siya sa akin na pinagdaanan niya raw nung nagtatrabaho pa siya. Nasabi niya rin ba yun sa'yo? Oo, yung tungkol dun sa huling customer niya dito sa Pilipinas bago siya mag-Japan. Pwede mo bang ikwento sa akin yun? Pero ibinili niya sa akin na wag kong ikukwento yun sa'yo. Please, Joko. Kapag sinabi mo yun sa akin, promise, pag-uusapan din natin yung tungkol sa ating dalawa. Ay, pero sana di na to makarating sa nanay mo ha. Oo naman. Gusto ko lang talagang malaman. Gusto ko na rin kasing makipag-ayos kay Mama, pero ayoko na magkwento pa siya tungkol sa past niya. Feeling ko kasi malala yung pinagdaanan niya at ikakalungkot niya lang yun. Tama ka. Malungkot talaga yung nangyari. Pinagsamantalahan si Amanda. Sabi niya, makulit daw talaga yung customer na yon at kahit di na oras ng trabaho, sinusundan pa rin siya. Hindi ko na idedetalye kung ano pang nangyari nung gabing yun, pero yun ang pinakadahilan kaya nagmadali na siyang makaalis. Para makalimot sa nangyari sa kanya. Di rin madali sa kanya yung desisyon na bumalik dito sa Pilipinas kasi posible pa silang magkita nung lalaking yun. Kilala mo ba kung sino yung lalaking yon? Kailangan niyong managot sa ginawa niya sa nanay ko.
Wala na siya, Minette. Prostate cancer daw yung ikinamatay. Kaya wag na natin siyang pag-usapan. Pinatawad na rin siya ni Amanda kahit wala na siya. Mas lalo tuloy ako nakokonsensya sa ginawa ko kay Mama. Sobrang sama ako. Wala akong kwentang anak. Napatawad ka na rin ng nanay mo. Wala na sa kanya yung nangyari. Kaya ka nga niya hinanap eh. Mas nangingibabaw kasi yung pagiging nanay niya sa'yo kaysa sa pride niya. Pagkatapos natin dito, kakausapin ko siya. Sasamahan kita. Salamat ha. Ikaw, kumusta ka na? May girlfriend ka na ba ngayon? Wala pa eh. Masaya pa kasi sa iba yung babaeng gusto ko. Sira ka talaga, no? Ano yun, hihintayin mo silang mag-break? Kung kinakailangan, gagawin ko. Yak, ang drama mo. Madrama pa rin ba kung sasabihin kong ikaw yun? Ha? Ako? Oo, kaso may boyfriend ka na eh. Kung si Nathan tinutukoy mo, hindi na kami nagkikita noon. Iniiwasan ko na siya. Mapanakit ka talaga, no? Aminado naman ako doon. Pero binabago ko na yun ngayon. Kung ganun, pwede ba kitang ligawan? Pwede naman. Pero Pero ano? wag muna ngayon. Kailangan ko kasi munang ayusin yung sarili ko. Gusto ko munang patunayan kay Mama na nagsisikap na talaga ako sa buhay. Kung ganun, hihintayin kita. Kaya mo. Kayang-kaya. Kaya wala nang atrasan to, ha? Papa Dudu, tumingi na rin po ako ng tawad kay Joko. Pero kahit gaano ko pa kagusto na pagbigyan siya sa panliligaw niya ay pinigilan ko muna ang sarili ko hanggat hindi ko pa naaayos ang buhay ko. Kinausap ko na rin ang nanay ko at nagkaayos na kaming dalawa. Matapos nga ang ilang buwan ko sa pagiging kahera sa supermarket ay sinubukan ko maghanap ng ibang trabaho sa Maynila. Nagalok naman ang tulong sa akin si Mama kahit sa matutuluyan ko man lang. At dahil sa pangungulit niya ay pumayag na rin ako. Hindi raw kasi siya mapapanatag kung magtsatsaga na naman ako sa maliit na apartment na hindi rin gaanong kasafe para sa tulad ko na walang ibang kasama. Sa ngayon ay isa na po akong casino dealer sa isang sikat na hotel and casino. Masaya naman ako sa trabaho ko at pinayagan ko na rin si Joko na manligaw sa akin at para mas madalas kaming magkasama. Dito na rin siya sa Maynila nag-i-stay. Si Mama naman ay binibisita ko tuwing weekend kahit medyo malayo ang biyahe para makapag-bonding pa rin kami. Pero minsan ay siya na ang pumupunta sa akin. Share ko na rin po na meron na siyang bagong boyfriend sa ngayon. Halos magkaedad lamang sila at sa nakikita ko ay masaya naman sila kaya napapanatag na rin po ako. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Minette. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin.
Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly. 51 years old at nagtatrabaho bilang mananahe sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang, Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Ay, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat nung kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maganda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman? Eh, kasi po wala naman po akong kahit na anong award na nairegalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Eh akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po, Ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po, Ma. Kasi na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay ako ang dapat na magpasalamat sa'yo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta, Ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral. Lalo na sa kolehiyo. Pangako po, Ma. Ako naman po ang babawi sa inyo. Papa Dudut, nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop.
Pero nang maging maselan ang pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako. Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya, kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, canceled yung klase namin. Sakto ang uwi mo. Kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Grabe naman po ma, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo. Ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ang banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Alam mo, kanina ko pa napapansin parang napakasaya mo ngayon May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi hindi mahiyain tapos makulit na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila, o kaya prutas at gulay mula sa tanim nila, o yung mga pagkain na siya mismong nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niya sa inyo. Oo, kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Po? Ako po? Oo. Ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo?
ano po eh, Kaklase mo ba yan? hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin. Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papadudot masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain, lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya na magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito. Papadudot, madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Kinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa'yo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa'yo. Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, Oh. baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mommy ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po niya gawing business yun .
Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbe-bake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun. Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni Mommy, tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni Daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business. Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay Mommy sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabihan, tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, Ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya para kay Marlon. Naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut. Hoy, Selly! Mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku sakto. May kasabay pala akong kumain. Oh, nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Ay,
Maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak. Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi. Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka may nililigawan na ngayon. Ay, talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalaga ang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo. Mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, may. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin nyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niyang makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung muka, tsaka yung labi niya namutla rin. Hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon. Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Nagsasabi lang po ako ng totoo pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina, yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle. Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle, papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man. Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, papadudot, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate na ang uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, papadudot. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Oh! Opo, maayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nang gigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya. Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak! Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka ng palaging tulala tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya. Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ma, ba't naman ganun?
Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan? Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag. Hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papadudod, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papadudot. Selly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Bea. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh. Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Selly. Dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. Tama na yan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang ngumiti ulit. Yun pala. Yun na ang huling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Selly, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon. Tita Selly, Giselle, anong ginagawa mo dito? nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay?
Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Selly, huminahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan kong dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala! Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan ka niya. O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Selly! Huwag mong itulak si Giselle! Umalis ka na dito! Selly! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan sa sakabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka Tita, na! sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, Tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Selly, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kaladkarin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko, kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko, ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan, pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa rin ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort. Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko Papadudot ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti. Na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papadudot, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yun nagawang suklian ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon Wala na rin ng namang anak ko dahilan Papadudot sa kanya. Hindi man siya ang pumatay sa anak ko, para sa akin ay siya ang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon, pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan. At umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko Papadudot dahil sa pagkawala niya
ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham at sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay. Naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.